Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, you are back with me DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang teknik kung paano nga naman makitungo sa mga taong kasalungat mo ng opinyon. Listen. Kapag naglilitanya na sila ng opinyon nila and even when binabasag na nila yung paniniwala mo, wala kang ibang dapat gawin kung hindi makinig. If your faith is strong and you are not hurting anyone sa pinaniniwalaan mo, there's really no need for you to argue with anyone. No point na din in forwarding what you believe in kasi mauuwi lang kayo sa diskusyon. No one will win and everybody will just be stressed out. So just listen to them. You don't have to agree with them or believe them. Just hear them out. Sa ganitong kalmadong paraan, wala kang mapoprovoke na kahit sinong tao and you will definitely look like the bigger person for not forcing anyone to believe in what you believe in. So kapag naglilitanya na sila, chill ka lang. Save your energy and just listen. Klaro? Ikalawang teknik kung paano i-handle ang mga taong may kasalungat na opinyon ng sayo. Love, some people are just not worth your time. Lalong-lalo na sa social media ngayon na maraming nagiging analyst at naghahasik ng toxicity. If you don't want to argue with them or be affected by them, unfollow. Hindi unfriend unfollow lang. Para lang hindi mo makita yung mga hanas niya sa social media. This way, hindi ka mapoprovoke at hindi din masisira yung mood mo. I do this all the time sa mga taong ayaw ko na makita sa timeline ko but because they are my friends and I don't want them to feel bad, I simply unfollow them. May mga laban kasing hindi worth it patulan. It's never ending. Therefore, time-consuming and most certainly, hindi din naman magtatapos the way I want to or even worse. So to avoid hassle and the unnecessary away, it is smart kung iiwas ka na lang. Di yun karuwagan, my love. Hindi lang kasi ito ang tamang panahon and even the proper avenue for discussion. Again, not worth your time. Klaro? Aawat muna tayo sa ating biyahe at eto naman ang pagtutuunan natin ng atensyon. Eto na ang ating biyahe sender of the night na nagpadala ng kanyang problema sa ating biyahe text line. Ito ang biyahe ni Diana. Hi DJ Lala, good evening po sa inyo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Diana. May asawa at 2 anak. Nasa malayo po ang asawa ko pero walang trabaho. Palagi lang kaming nag-aaway tuwing tumatawag ako sa kanya. 2 buwan na ang nakalipas nang may nagawa akong kasalanan sa kanya. Natukso ako sa pinsan niya na meron na ding pamilya. Huli na para pagsisihan ko lahat ng nagawa ko kasi buntis po ako. Nalilito ko kung anong gagawin ko higit sa lahat. Natatakot po akong malaman ng lahat ang kalagayan ko ngayon. Kailangan ko po ng payo ninyo. Again, ako po si Diana. Hi Diana, well love, I'll go straight to the point. Ang pagbubuntis is not something you can hide for a very long time. Bubukol at bubukol yan. One way or another, lalabas at lalabas din ang katotohanan about sa dinadala mo. So if I were you, first is consult your kamag-anak. Mag-confide ka sa kanila ng situation mo. May it be your kapatid, nanay at tatay, closest tita, closest relative, anyone from your side. Know that you are not gonna go through it alone. Kumbaga, meron kang fallback kasi I'll be honest with you, my love, hindi magiging maganda yung end result nito para sa relationship ninyong mag-asawa. At least man lang, meron sa side mo na magiging andyan para sa'yo. After that, kausapin mo yung pinsan ng asawa mo and tell him what's about to come. Tawag dito covering all the bases. Damage control na tayo ate. Kasi hindi mo alam kung ano yung sakit na idudulot nito sa asawa mo eh. It will be better if the people involved ay handa. Nakagawa kayo ng kasalanan so both of you guys have to be ready sa what's about to come. Syempre, the last part is come clean sa asawa mo. Be apologetic ate without the sumbat na this time ng pagkukulang niya kung meron mang pumapasok sa isipan mong pagkukulang niya. Kasi this time around, nothing will ever top yung ginawa mo sa kanya. This is not the time to point fingers but to accept that you have done a terrible thing.
be ready sa consequences ng hiwalayan. Galit, masasakit na salita mula sa asawa mo at sa taong malapit sa asawa mo. So I suggest after talking sa asawa mo on the phone or in person, stay away from social media muna hanggat hindi nyo pa nare-resolbahan itong mag-asawa or hindi nyo pa napag-uusapan ng pareho na kayong kalmado. Kung maswerte ka, mapapatawad ka ng asawa mo and you guys will go back to square one ng relationship ninyo. If hindi, be ready to raise your kids on your own. Sa puntong to, Diana, wala nang ibang paraan, my love, kundi harapin kung ano ang nandyan. Lies won't save you. Hiding won't keep the truth long enough. Start picking yourself up and preparing para sa mga anak mo at sa future nila, but as a single parent. But again, going back to the first step, be with the people closest to you knowing na nakagawa ka ng mali pero hindi ka masamang tao. So you can pull through this. But love, I don't have to remind you this pero don't ever do this again to anyone. Please, this mistake should be a hard-learned lesson for you to take your commitment seriously. Huwag kang papadala sa bugso ng damdamin o init ng katawan. But rest assured, my love, hindi ito ang hangganan. Mahirap lagpasan, pero hindi imposible. Klaro? I hope nakatulong ako. That was a step-by-step. If I were in your situation, that's exactly what I'll do. But it's all up to you now. Just be honest about your situation and just keep on going. Nagkamali ka lang again pero hindi ka masamang tao. Tandaan mo yan, Diana, okay? Sa mga kabisyo natin, kung ikaw ay katulad ni Diana at meron ka ding mabigat na hinaharap and you want my advice, all you have to do is send your problems over at DJ Lala Banderas page or text our biyahe text line 0917-851 for 329. Again, 0917-851 for 329. Love, nasa huling yugto na tayo ng ating biyaheng magkaiba ng opinyon. Pero syempre, bago tayo magtapos, eto na ang huling teknik kung paano at ano ang gagawin sa mga taong kasalungat natin ng opinyon. Sometimes, love, it is best to walk away, but sometimes it is just right na bigyan sila ng isang bagsak. Say your piece and walk away. Hear them out and say your thoughts without expecting na tatanggapin nila. Say it once and be clear. Tapos, end na ng convo. This way, binigyan mo sila ng pagkakataon para sabihin sa'yo yung opinion nila at the same time, binigyan mo ang sarili mo ng panahon para manindigan sa pinaniniwalaan mo. But mind you, not because you listened, you can expect them to do the same thing for you. Okay? This is for you, your own peace of mind na you stood by your principle. If they won't take it, that's fine. If FO ka na sa kanila, that's fine. One less fake friend makes life easier. Klaro? Nako, sa mga kabisyo natin, I think that's it for me tonight. Sana marami na naman kayong natutunan sa aking programa. At syempre sa mga kabisyo natin nahihilig, nahuhook sa ating biyahe ng buhay, all you have to do ay pumunta sa YouTube channel ng Love Radio Manila. Press nyo yung playlist and then look for biyahe. Andun po lahat ng previous episode ng ating programa. And you can also follow me on my socials, DJ Lala Banderas, on Facebook, Twitter, Instagram, Laika, and TikTok. Sa mga kabisyo natin, I gotta go ahead. But again, maraming salamat for sticking with me. Nakasama niyo po DJ Lala Banderas para sa aking programang Sakto, Klaro, Diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Good night, everybody. I'll see you guys again tomorrow. Bye! Love you! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.